Good morning! Ito tayo guys ng agahan. Yung century tuna, gigis ako sa bawang sibuyas. Kamatis, favorite yan ni Kuya Peter. No? Morning love. Alin? Tuna. Kaso bawal siya, bawal pa pala siya ng ng halansa. Kasi siya pa-injectionan pa ngayon. Tipi boy! Baba dyan! Pipi boy, and group. Bus mo na? Okay, next is scrambled egg. Ayan, nilagyan ko siya ng Japanese mayo. Tapos sa hati ko, yung kalahati lalagyan ko ng kimchi kasi ayaw ni Bunso na may kimchi. Arte-arte. Sampalin kita eh. Gusto mo? Bugbugin kita. Ay, ito na yung ito na yung tuna. Ayan. Tapos pinaghuhugas ko siya dyan. Para hindi matambakan. Listen mo. Huwag kang makanunog dyan. Sasakpan kita. Ayun guys, ang aming breakfast. And then, ito pa pala, para sa kids. Masarap bagong pitas. Dala ng kapatid ko galing Bicol. Ay, grabe. Ang katas. Kain tayo. Hi, kuya. Di ka pinapakain, kuya? Anong kaguluhan to? Kain! Kain! Ito yung kapatid kong isa, oh. Hindi pa nakikita yan. Tadang! Ako din po. Hindi niyo po ba nakikita? Uy, grabe. Alam nyo guys, blooming si Nene. Hindi ko alam kung bakit. Tingnan nyo. Bumu-blooming. Sabihin oh. sa lipstick. Sabihin mo bakit ka blooming dali. Hindi ko ma-memorize bigyan niya eh. Tapos ito yung baby ni Ayet. Hi! This is baby Naomi. Ala, gusto niya sa camera. Oh. Ay, galing ah. Gusto niya sa camera. 1, 2, 3. Click! Adi! Wow, gusto mo sa camera, baby. Ah? Oh, hindi rin. Cute, cute. 5 months na siya, oh. Sa Bicol to pinanganak eh. Wow, naabot mo. Ay, sarap. Sarap ba yung paa? Sarap. Ha? Naomi. Si baby Naomi. Pero, ano niya is Yumi. Baby Yumi. Ay, ang kilikili. Ay. Jing, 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 jing. Jing, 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 jing. Yan. Pamangkin, pamangkin, pamangkin. Sige, kain. Sige. Kumain ka na? Hindi pa. Ayaw mo kumain baka mabura lipstick. Nakikiano eh. Grabe, pulang-pula kasi. Dali, dito ka na lang. Wala. Huwag na umena, magpapakpa ko ng ano. Kumain kayo na, bebe ko? Ang itim mo na, anak. Naomi! Kaya naman si Peter. My baby sister! Ayan o. Grabe namang pagkain nyo na. Grabe, subo ni Mika. Huling-huli sa camera. Grabe. Hindi, inaano niya talaga si Inday. Sinasabayan niya para ganahan. Yun, para ganahan siya. Sakit pa rin. Manonood sana dapat kami ng Pero na, hindi na masakit. Ulo ko! Just the 3 of us. Meet my baby sister, guys. Naomi or Yumi. Yumi. Ha? Ay, sige. Maganda-ganda naman yung bibi na yan. Ay, lagyan mo na yung Snapchat. Wala na to si Nene. No, Pulang-pula yan. may dinidila niya. No. Dirty yung hands mo ah. Kinukuha niya kamay ko eh. Sige. Kasi, Ang ganda diba guys, pag white yung shirt oh, lalo nakakaputi oh. Diba? Mag-snapchat. Sige, wait lang. Magpapak muna ako. mo daw siya 2.0. Wait lang. Susulat mo yung ano mo na. Script. Kanina pa sila dyan oh. Kanina pa sila laro ng laro. You have a flashlight. Diyan nakatulog na. Nadanti ba natulog na. What you doing, baby? Playing. Playing. Oh, thank goodness there's electric now. I'll go back to bed. Why, nag-brown out ba? Yes, ito yung energy source. Ah, okay.
Ang liliit niya na. Baka magsiwalaan na naman yan ah. Goodbye. Ano yan? Tubig at langis na? Goodbye, brother. Goodbye. Hey guys, ito kami sa MOA. Napagawa ni Froggy yung ano niya, yung Note 4. Note 4 ba yun? Nasira. Pina-open line niya, lalong na ano, lalong hindi nagamit. Pinalitan ng iMac. Ayun. Kaya, napagawa nila sa Samsung. And then, while waiting, syempre, manonood muna kami ng sine. Yung, ano ba yun? Captain America. The Civil War. civil wedding. Civil War. So, nakonti na lang tao. Kasi last week is talagang ano yung haba lagi ng pila. Kami lang dalawa kasi bukas naman is kami ng mga kapatid kong babae. Tsaka si mama. Kasi Mother's Day na sa Sunday, diba? So, ayun, i-treat ko sila. Nanonood din kami ng sine yung nila Jenny Lynn tsaka kay Chando. So, yun. Lalabas kami ulit tomorrow. Uy, bilisan natin. Dami pa rin pila sa sa sinehan. Bumili ako ulit ng nail polish. Dual yung pang coat. ito daw matte, maganda. Yung pala is, may ano lang siya, top coat lang para maging matte. Ayan. Ganda. Magkano, miss? 40. Uy, asan yung ano? Ayun. Cute. Kinulay na watercolor. Hindi watercolor. Yan Parang mga yan. kinulay. Na keyword parang. Hindi ko narinig yung parang. Maganda yun yung red. Tapos inano, no? Ano yung tsura niya? Hindi yata ito mamamat. Ito may heart, may... Ayoko yung mga ganyan-ganyan. Pero may mga late ng kuko ko. Diba? Kamusta naman? Ayan, medyo ano lang siya. Pero tama na, sakto lang din sa price. Hindi lang siya madaling mag-chip kaya okay lang. Di ba bumili na doon? Lagyan mo ng black. Ah, okay. Pinabibigin na ako eh. Bili ako ulit nito guys. Hindi, yung pala yung una namin nabili, hindi na gumagana. So ito naman daw. May ano kayo? May avail kayong unit nito. Sige. Iba-iba talaga kulay niya. Nag-iiba ng kulay mo. So paano pag napundi na naman yung ano niyan? Ano ma'am, 3 months warranty replacement, tapos pag lumagpas ng 3 months, yun lang, yung service repair. Service repair. Kasi everyday namin halos ginagamit eh. So nakasaksak siya lagi dapat. Pare operation niya ma'am, 3 years. Ah, okay. Sige, patry. Hindi yung ano muna, mga mist na muna. Yung scent niya muna ma'am. Fresh. Ito yung fresh bamboo na. Oh, ito nga yun. Sige, mabango. Ano ba gusto mo din? Tsaka itong room mist. Ito pala guys, sa mga nagtatanong, dito ako bumili nun. Ayan, Mia. Mia Mason ba? Mason. Ito mga room mist nila. May bango to. Ano to? Yung mga fresh bamboo. Fresh bamboo din. Eucalyptus. Patry ng green tea. Bango ah. Ayaw mo ng ano? Ay, Ocean Breeze yung ano ginagamit ko ngayon. Kaso paubos na yun. Green tea. Mayroon mo. Hold. Green tea. Okay lang din. Nakapackage na pala siya guys. May free na siyang ganito no? 2-4. 2-4 lang ngayon. 450 lang. Ang pinili ko is green tea naman ngayon. May iba. Kasi ito eh. Vape ng vape sa ano eh. Sa kwarto eh. Naiinis yung anak ko. Ang baho daw. Hindi tuloy natutulog sa kwarto. Yung water ma'am, ganito po. Ganyan lang siya. Laging ganyan ma'am. Okay. Pag sa scent ma'am, kalahati ng takip. Sama Half lang? na rin dito. Okay. Tapos 3 hours lang. 3 years. So, sa gabi lang.
Pwede rin sa araw, siguro. Pampabango. Pag naka-plug na yan, ma'am, saka nyo ito pindutin, miss tsaka light button. Okay. Miss tsaka light button. Ay, wow. Nakakaliw na naman siya. Ayan siya, ma'am. So, nag-iiba na rin po yung kulay niya, automatic. Ah. Kung gusto nyo ng steady light, ma'am, Ah, abangan nyo lang yung gusto nyo kulay. Example po, yan. yung susunod po, yan. Pindutin nyo lang po ulit yan. Ah, okay. Yung susunod po, pag gusto nyo walang ilaw, Ah, okay. tapos yung manual stop niya, ma'am, pabalik sa power. Ah, okay. Pag sa timer, ma'am, ito po yung, pag pinindot nyo po yun, ito yung 2 hours niya. Pag sa gitna, ma'am, 3 3 hours. hours. So, automatic na siya. Automatic shuttle pa rin yun, ma'am. Okay, sige. Tapos, ma'am, pag yan lahat nakailaw, lumalagpas po siya ng 3 oras. Ah, okay. Sige, thank you. Yan na. Warranty 3 months lang. Di man lang pinatagal-tagal. Mga 1 year sana. Grabe. Pero dadaling ko dito next time yung ano. Yung air purifier. Oo. Opo, ma'am. Sayang eh. Pa-repair nyo yun, ma'am. Napila kami sa Turko. Si Turks. Sarap to eh. Tapos may ano kasi sila, may chicken. Although minsan nagbe-beef din naman ako. Pero since may chicken sila, chicken ako always. Sige, Clash of Clans pa rin. Hindi na uso yan, uy. Magbago ka na, uy. Ikaw na lang ang naiiwan dyan ngayon. Hindi, no? May clown pa ako eh. 7:20 nga pala yung ano namin. Sine namin. So, pupunta pa kami sa ano, sa Samsung. Sarap guys, sarap, sobra. Kaya pinipilahan eh, tinan nyo. Haba ang pila. Ayan, tapos, fruit magic. Anghang. Kain tayo, akala ko babaunin namin eh. Hindi na daw pala. Kinaabot eh. Hindi naaabot. Magandang gabi guys! Nakatulog ako na naman. Ano ba yan? Every time na lang. Hindi nakatulog ko eh. Nag-ano sila. Bubog-bugan si Nagbubugbog. Captain America kasi ano. Bubugbugan eh. Kasi ano. Wala na kamay si Winter Soldier. Nagatulog ka. Wala ko, di ko alam. Inantak na naman ako kaya ayun. Kalahati ata hindi ko napanood. Nakakatulog ako. Ano ba yan? 1/3. 1/3 ko. Grabe naman. Ang token lang sa ano. Ito, may sir dito. Sir muna ako. Tara. Walang silbi. Walang manonood ng sine. No? Antayin ko na naman yun no, ma-download mo bago ko mapanood ng buo. Oh, dali mo to. Oily na patay yung face lock ko. Face lock ko. Hindi na ako nag-touch up. Uwi na rin naman kami. Wala na. Let's go home na. Ha? Lights. Hindi ka pa nakabili ng plates mo. Dalawa pa ako. Ayun o, may na doon. Ay, pasara na yun. 9:48 na. Sus naman to. Ito kami McDo guys. Take out lang si Froggy ng pasalubong kay baby. Favorite niya, cheeseburger. Pawa ng pila. Parang hindi gumagalaw. Lakas kumain ito. Akala ko ba take out mo yan? Ano ako eh. Grabe, busog ko sa ano. Ano ba kinain ko kanina? Wala. Hindi yung Turks. Turks na Gusto ka ano. na doon? Tsaka kumain kasi ako sa bahay kanina bago umalis eh. So parang mabagal yung ano ko. Pag-digest ko. Busog pa ako. Tapos kumain pa noon.
Bloated ka ata sa drinks. Oo, siguro. Malamang. Ay, ito kay baby. Kain tayo, guys. Ano to? Honey? Honey mustard? Nacho. Nacho? May kisawsaw na ako. Kain tayo. Masay nga yan. Corona, guys. Tulog na lang yung baby ko. Katulog sa kwarto ni Inday. Pinakyat ko na lang. Busog ko. Excuse me. Dahil nakatulog din ako kanina sa sinihan. Ayun. Ito ko inaanto. Hindi ko alam kung makapag-edit ako. Parang pinatamad pa ako mag-edit. Bukas na lang siguro. Pero paalam na ako. See you tomorrow. Hi. Ha? Oo, mag-edit. Ikaw na? Good night na. Kala ko pa naman, ano. Tapos ako na mag-ano na. Edit ko na tapos ikaw na lang mag-upload. Sige. Bye. Goodbye.